Kamusta mga kalibot? Welcome sa aming Philippine North Tube Adventure. Sa trip na to, iikot tayo mula Pampanga, paakyat sa malamig at napakagandang kabundukan ng Maliko, Pangasinan at Nueva Vizcaya hanggang sa dulo ng Luzon sa Apari at Claveria. Tapos bababa tayo sa Ilocos Region, La Union at pabalik ulit ng Pampanga. Mahaba-habang biyahe ito, kaya tara, samahan nyo kami ng mga tropa. Simula kaming bumiyahe mula Angeles, Pampanga, Biyernes, alas 2:30 ng hapon. Tinatnan pa natin ang malakas na ulan sa bahagi ng Tarlac at Pangasinan. Ngunit di mapipigilan yan ng ating biyahe. Dinaanan natin ang napakagandang bayan ng San Nicolas sa Pangasinan. Una nating target, ang makapigil hiningang tanawin sa Maliko o Villa Verde Road. Isang nagtatanging ganda na tinatawag ding summer capital of Pangasinan dahil sa malamig nitong klima. Ang Maliko Villa Verde Road ay isang tanawing kabundukan na kalsada sa Pilipinas na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. May tinatayang taas na humigit kumulang 1,675 meters above sea level. Nagsisimula ang kalsadang ito sa San Nicolas, Pangasinan at dumadaan sa kabundukang barangay ng Maliko bago magtuloy patungong Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ang kabuuang haba ng Malikong daan na ito ay umaabot ng 60 kilometro na itinayo noong panahon pa ng mga Kastila. Nagsisilbi rin itong alternatibong ruta sa madalas na masikip na Dalton Pass para sa mga biyaheng papunta at pabalik ng Cagayan Valley para sa mga maliliit na sasakyan. Pagkatapos namnamin ng malamig na hangin sa Maliko, tinawid naman natin ang munisipalidad ng Nueva Vizcaya papuntang Isabela. Nakarating tayo sa bayan ng Bambang, Nueva Vizcaya alas 8 na ng gabi at nagpahinga ng isang oras para na rin kumain at nagpatuloy sa biyahe. Nakarating naman tayo sa probinsya ng Isabela ng alas 11 na ng gabi. Samantalang alas 2:30 naman ng umaga sa lungsod ng Tuguegarao. Dito naramdaman na namin ang pagod dahil kalahating araw na kaming bumibiyahe. Pero ayos lang dahil di matatawaran ang saya at memorya ng aming sinasagawang Philippine North Luzon Loop. Nakarating naman tayo sa bayan ng Apari alas 4:30 ng umaga. Pinalitan na nga pala nila ang kulay ng welcome art dahil kung hindi ako nagkakamali, pula ang orihinal na kulay nito. Ang Apari ay isang masiglang bayan at pangunahing sentro ng pag-unlad sa Hilagang Cagayan. Ito ang nagsisilbing sentro ng edukasyon, kalakalan at kultura sa hilagang bahagi ng rehiyon na kinabibilangan ng mga bayan mula sa una at ikalawang distrito ng Cagayan, pati na rin ang ilang bayan ng Apayao at Ilocos Norte. Natikman din pala natin ang pinagmamalaking Apayao Coffee. Nakakapawi ng pagod at nakakagising ng diwa. Alas 7:30 na ng umaga nang makarating tayo sa bayan ng Claveria, Cagayan. Sa hilagang bahagi ng Cagayan, matatagpuan ang isang lugar na paboritong tambayan ng mga biyahero, ang Claveria View Deck. Tanaw mo rito ang malaparaisong kabundukan at dagat. Maraming motorista ang humihinto dito para magpahinga, kumuha ng litrato at syempre, namnamin ang malamig na simoy ng hangin. Simple lang ang lugar na ito, pero napakayaman ng tanawin. Isang paalala na minsan, nasa mga ganitong lugar natin matatagpuan ang angking ganda ng ating bayan. Mula Cagayan,
tinahak natin ang daan papuntang Ilocos Norte at nakarating ng Pagudpud boundary alas 9:30 ng umaga. Habang bumibiyahe, ramdam na ramdam mo ang ganda ng kalikasan sa Hilaga. Bundok sa isang banda, dagat sa kabila. At dito na nga kami sa isa sa mga highlight ng Ilocos Norte, ang Patapat Bridge. Ito ay nasa pinakadulong bahagi ng Pagudpud at kilala bilang isa sa mga pinakamahabang tulay sa bansa na may habang 1.3 kilometers. Habang dumadaan ka rito, parang sinasabayan ng dagat at bundok ang bawat kilometro ng biyahe mo. Ang tulay na ito ay nakataas ng 31 metro mula sa antas ng dagat. Inuugnay nito ang Maharlika Highway at MacArthur Highway mula sa rehiyon ng Ilocos papuntang Cagayan Valley na itinayo at binuksan noong Oktubre 1986. Ito rin ang 4th longest bridge sa bansa. Pagdating naman sa Blue Lagoon Beach sa Pagudpud, ibang klaseng tanawin ang sasalubong sa'yo. Puting buhangin, malinaw na tubig, at napaka-relaxing na lugar. Madadaanan dito ang dating sikat na resort, ang Hanas Beach Resort, na nagsara noong panahon ng pandemya. Simula noon, di na muling nabuksan. Nag-camp nga pala kami sa Avelinos Beach Camp para magpahinga at magpalipas na rin ng gabi. Solong-solo namin ang lugar kahit araw ng Sabado. Napakalinis at maasikaso rin ang may-ari. 250 pesos kada isa nga lang pala binayad namin. Sulit na sulit. Alas 3 ng umaga sa araw ng linggo, nagsimula na kaming bumiyahe patungong Vigan, Ilocos Sur. Huminto muna kami sa Paway Church, Ilocos Norte para mag-agahan. Narating natin ang Vigan, Ilocos Sur ng alas 9 ng umaga at dumiretso tayo sa Calle Crisologo. Parte ito ng UNESCO World Heritage Site ng Vigan. Itinatag ito noong ika-16 na siglo. Ang Vigan ang pinakamagandang halimbawa ng isang planadong bayan noong panahon ng mga Kastila sa Asya. Ito rin ang itinuturing na pinakanapanatiling buo at buhay na kolonyal sa bayan ng Kastila sa buong Asya. Natatangi ang Vigan dahil napanatili nito ang karamihan sa mga elementong kolonyal, lalo na ang disenyo ng mga kalsada at makasaysayang ayos ng bayan.
mahalaga rin ito dahil sa kakaibang pagsasama-sama ng iba't ibang impluensyang arkitektural na bumuo ng iisang kaaya-ayang tanawin ng bayan. Katedral po ng Bigang dyan. Ito po. Tapos dito po yung mga madre. Dito po sila tumitira. Isa sa mga pinakasikat na tulay dito sa Ilocos Region ay ang bagong Quirino Bridge sa Ilocos Sur. Bukod sa ganda ng arkitektura nito, simbolo rin ito ng tibay at kasaysayan. Ang tulay na ito ay pinangalan kay dating Pangulong Elpidio Quirino na taga Ilocos Sur. Itinayo noong 2009 upang palitan ang luma nitong tulay na nasira ng mga bagyo. Pinagdurugtong nito ang mga bayan ng Bantay at Santa sa ibabaw ng Ilog Abra at itinuturing na isang tanyag na pook dahil sa tanawin ng mga bundok. Nagsisilbi rin ito bilang pangunahing daanan habang nananatili ng mga alternatibong ruta at pasyalan ang lumang tulay. Alauna ng hapon nang makarating kami sa bayan ng La Union. Di na kami nakapag-video sa kapaguran at lakas ng ulan. Samantalang nakabalik naman tayo ng Pampanga ng alas 4:30 ng hapon. At dito na natin masasabing matagumpay nating nakumpleto ang ating North Luzon Loop. Sana kahit papaano nasiyan ka sa aming video. Paki-like, subscribe, or kahit maikling komento lang sa ating channel. Malaking tulong na ito para makagawa pa tayo ng mga lakbay na nagpapakita sa ganda ng bansang Pilipinas. Hanggang sa muli!